Ayon, isa na naman mapagpalang araw sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa ating mga kababayang OFW, kumusta, kumusta, kumusta po kayo sa mga panig ng mundo. Ayan, sa ating pong mga makabusiness at mga mapagpalang araw sa inyo lahat. Ito po muli sa Taong Galat sa araw na ito, isa na naman panibagong reaksyon, video, ang atin pong gagawin at bigyan natin ng reaksyon itong pagpunta ni Mr. Kabisnes sa bahay ni Bong ng madaling araw, alas dos mga kaibigan upang masiguro lang na nandoon si Bong. At ang mga kaganapan ay atin pong hihimayin at bibigyan ng reaksyon sapagkat mayroon pong mga mahalagang punto na sinabi dito si Mr. Kabisnes patungkol po sa bagay na ito. Pero kung bago ka lang sa aking tahanan, hilingin ko sanang pinutin mo ang subscribe button at pilbuton para kay Mr. Kabisnes, kay Kabisnes Family, kay Papa Dins at syempre ang inyong abang lingkod para po maging updated kayo sa susunod nating mga video. Bueno, na, ito na po mga kaibigan, tuloy na po tayo sa ating reaction video. Okay, so ito nga po mga uh, alas dos ng madaling araw ay pinuntahan po ni Mr. Kabisnes ito pong si Bong. At swerte namang naabutan sa kanilang balay. Naguhat nga lang po siya kasi gising pa ito. Ano po? So, maraming mga punto ni Bista at makaganapan ang uh, kanyang uh, itinanong sa pag-uusap nila sapagkat pagkata uh, matagal nang hindi pumapasok itong sibok. Para po tayo uh, magkaroon ng idea, panoorin natin muna itong clippings na ating kinuha doon po sa video. Mga kabisnis, makikisuyo kami. Uh, natin. Yan. Ang sabi ni Mr. ng kabisnes ipagpray natin si Bong. Humihingi siya ng dasan para sa ating uh, sa ating mga kababayan, ano sa ating mga kakabisnes, kapwa kabisnes para para kay Bong uh, na mabigyan man sana ng uh, kaliwanagan ang isipan ni Bong. Sabi nga niya, walang ibang magmamahal kay Bong, walang ibang makakaunawa at kapag binatawan 'yan ay ano pa sa yan patutungo, ano ang mangyayari kay Bong? Itong mga sinabi niya ay nagsisimbolo lamang, mga kapatid, na hanggang sa kasalukuyan ay talagang nandyan ang pagmamahal niya kay Bong. Sabi nga niya, ganon ang pagmamahal niya sa isang kagawang itinuring na nilang pamilya. <clears throat> Dito po mga kaibigan sa puntong ito ay tinanong niya si Bong, kailan ka papasok? At uh, sa kanilang pag-uusap, nagkaroon siya ng idea na sabihin, kung hindi ka papasok, ay uh, ibabalik kita sa institusyon. Sabi nga niya, ito ay isang pamamaraan para pumasok si Bong. Pero nakiusap si Bong na kung pwede sa mandi na lang. Bumalik. Naghumingi pa ng palugit. Ano si Bong talaga? Humingi pa ng palugit. Alam niyo po mga kaibigan, para po sa akin, uh, talagang tulad na nga sinabi natin noong una, sa unang video natin, uh, basa ko kasi talaga dumadana si Bong ng, uh, ng, ng depression. Uh, Siyempre sa mga nangyari, ano sa kanya, uh, talagang nalungkot siya. Sobrang nalungkot siya sa mga nangyayari. Kasi una, yan ay isang Thomas na mababa ang pagtingin niya sa kanyang sarili dahil nakamindset na sa kanya yung pangyayari, di ba? Yung pag-aasawa. Eh, ngayon, mag-ano na, February 12, mag-tadarating na. Pero ano ang mangyayari? Ah, di ba? So, naudlot kasi ang usapan nila ni na naman. So, isa yan sa mga faktor na nakakapagbigay ng suggestion. Pero doon po sa sinabi at binitawan ni Mr. Kabusiness na ah, kung sakali ay uh, maibalik niya sa institusyon si Bong. I think isayan uh, isa, yan, isa yan sa pinakamabisang uh, solusyon, pinaka the best solution. Kasi una, sa pagkakataong ito, hanggat nasa labas si Bong, hanggat nasa komunidad si Bong, at nakikisamulamuha sa mga taong kabarkada niya, masasamin natin hindi safe si Bong. Una, sa sakit. Kasi bumalik siya sa pangangalkal ng basura eh. Papano na lang kung madapuan siya ng sakit. Ang pinakamatindi rito, kung halimbawa, bumalik siya kila ka-business, di ho ba? Eh di pa paano yan? Kung sakaling may problema nga ang kanyang kalusugan, damay ang lahat yan, di ho ba? Madadamay ang lahat. So isa yan sa pinakamaganda pero sabi nga naman ni Mr. Kabisnes kung sakali ay uh, ipapacheck up naman niya si Bong. Sa akin lang, isa ho sa gusto natin itanong din sa ating mga kabisnes. Oh, sang-ayon ba kayo kung sakaling ganun ang hakbang na gawin ni Mr. Kabisnes na ibalik si Bong sa institusyon? Uh, sang-ayon ba kayo sa ganitong klaseng desisyon? alam natin ano si Mr. Kabish na sabi nga niya, malaking gastusin ang uh, ang igugugol diyan pero hindi siya nanghihinayang sa gastusin. Mapaayos lang ang buhay ni Bong. So ito yung tawag natin na concern. nanjan yung concern niya. Eh. Sa kabila ng lahat na binabati ko siya na ganito ganyan. May mga usapin lang na ginagamit nga niya si Bong para sa views lang, di po ba? Pero tingtitingnan natin at mapapanood natin ang kabuwang bidyong ito, may isang kondisyon na sinabi siya eh. Sabi niya, Bong, magsabi ka lang kung hindi ka ibibidyo. Pwede kang mag-report kahit hindi ka nakabidyo. Ang pinaka -importante, alam namin na nandyan ka. Isa yan sa pinakamahalagang punto, mga kaibigan, na dito ay masasagot yung usapin at mga kritisismo para kay Mr. Kabisnes na kaya lang niya gustong papasukin si Bong eh dahil gusto niya ng views. Hindi po ba? Sabi nga niya, pwedeng hindi i-video si Bong. Dito, makikita natin na nandyan talaga, makita natin yung kanyang desire. Desire na talagang tulungan at masigurado na si Bong ay nasa mabuting kalagayan. Kasi kahit hindi na i-video eh. Kahit hindi pa alam sa, sa mga tao. Ang pinaka-importante, nakikita nila si Bong, nakasama nila. Kung sakaling ganun ang panuntunan ni Bong na, Lailo muna siya sa pagbablog hindi muna siya dapat makita ng tao dahil nasa proseso siya ng pag uh, sasaayos, ano ng kanyang mga pinagdaanan. At alam naman natin, siyempre, ang ganyang proseso ay talagang napakahirap para kay Bong kasi mabagal ang kanyang pangunawa at pangintindi. Buti na lang kung katulad natin, di ho ba, mabilis tayong makapag, uh, uh, makaunawa sa sitwasyon. Pero sa klase, sa ganang klase ni Bong, matagal ang proseso diyan sobrang bagal ng proseso dahil sa kanyang sitwasyon. Pero isa sa pinakamagandang option na binigay ni Mr. Kabishna sa kanya ay itong sinasabing pwede siyang pumasok kahit hindi i-vlog. Makakasahod pa rin siya. So, dito mga kaibigan, pinatunayan lamang ni Mr. Kabishnas na hindi for the sake of views ang habol niya kay Bong. Ito ay isang pagbibigay ng kasiguruhan na safety si Bong nang mga oras na yan dahil nasa kanyang custody. Hanggat si Bong Malaya na umiikot sa loob ng komunidad na kanyang ginagalawan, masabi natin na hindi tayo nakakasiguro una sa kanyang health. Pangalawa, sa mga bisyo kasi nandyan eh. Nandyan siya, malaya siya, walang nagbabantay sa kanya. At tama yung sinabi ni Mr. Kabisnes, walang sinumang makakaunawa kay Bung kundi sila lang. Sa loob ng mara mahabang taon na kanilang pagsasama at itinuring na niyang pamilya si Bung, basa natin ang kanilang puso't isipan kung papano nila itinuturing ang isang taong grasa. Ito kasi yung mga punto ng ilang mga masyar Eh. Dahil, sabi nga nila, interesado si Mr. Kabusiness kay Bong dahil lang sa views. O ayan, sinabi na ni Mr. Kabisnes, pwede siyang pumasok kung gusto niya kahit hindi magpablog, basta lang alam nila na kasama nila si Bong at basta lang nakikita nila si Bong. Hikit lalo si Mrs. Kabusiness. Dito ang concern ni Mr. Kabusiness kung kaya't pinuntahan niya ay una para alamin ang kalagayan ni Bungkong kung kumusta na siya. Pangalawa, para mayroon siyang ibalita kay Mrs. Kabisnes dahil sobra na ang pag-alala ni Mrs. Kabisnes para kay Bung. Isipin mo yun. Hindi man kadugo, hindi man nila iba, pero nandyan yung kanilang concern at pag-alala. Bakit? Dahil ganun ang turing nila sa isang, sabi nga kaguhang. Ang kagwang ay itinuring na nila ka-pamilya at si Bung ay kasama doon. Ngayon mga kaibigan, iiwan ko sa inyo ang katanungan. Sang-ayon ba kayo kung sakaling ibalik si Bung sa institusyon? Ano ang inyong komento? Comment on below mga kaibigan para mabasa ito ni Mr. Kabusiness nang sa gayon ay makatulong tayo sa anumang desisyon na kanyang gagawin. Ang pinaka-importante dito, mga kapatid, mga kaibigan, na tayo ay maging bahagi sa kanyang malawakang panawagan, pagdarasal para sa kapayapaan ng puso at isipan ni Bong, para kung baga anuman yung mga bumabagabag sa kanyang isipan, ay matanggal yan at manumbalik sana ang sigla ni Bong na lagi siyang kasama. Pero alam ko naman na kapag nalampasan ito ni Bong ay babalik siya. Alam ko naman na kapag nalampasan ito ni Bong, manunumbalik ang kanyang sigla. Kaya lang mga kaibigan, mga kapatid, yun ang sinasabi. Lagi tayong magantay. Kasi kapag gusto na talaga ni Bong bumalik, pumasok, papasok siya. Magpaganon pa man, iyan po ang isa sa mahalagang usapin na kailangan natin talakayin at tingnan ano nga ba ang inyong saluubin patungkol po doon sa sinabi niya. Kung sakali, ano po, uh, pinaka ano na yan na senaryo at desisyon na narapat na nga bang ibalik si Bong sa institusyon. Comment down below, mga kaibigan. Ako pumuli si Taong Gala. Please do connect, ka-business official. Please do connect, ka-business family, Papa dens At siyempre, ilalambing ko sa inyong aking mga kapwa po, Reactors Anime, Reactors TV, Analisa Reality, Reality Vlog, Almenda Mix Vlog, uh, Kalingap Torak Katangay, Siyempre Ma'am Plus Channel. Isama po natin sa inyo pong mga kaibigan, pagmamahal, mabisita sana natin ang kanilang mga channel at ang kanilang mga tahanan. Hanggang sa susunod po na reaction video mga kaibigan, hanggang dito lang po muna. Paalam, pansamantay. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.